Ala-ala 2025. RMN News Special Coverage. Samantala, Idol, ilang residente po sa Urdaneta City bumisita na sa sementeryo 3 araw bago pa man ang undas. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Ilang residente sa Urdaneta City ang maaga nang bumisita sa puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay 3 araw bago ang undas. May ilang mag-anak ang inabutan ng IFM News Dagupan kahapon sa Urdaneta City Public Cemetery na naglilinis sa paligid ng puntod at nagkukumpuni sa musoleo na madalas isagawa ng karamihan sa pagsapit ng undas. Samantala, kapansin-pansin din sa bukana ng sementeryo ang hilera ng mga mandalako kung saan maaaring makapamili ng mga kandila at makakain. Ayon sa mga nakakuha ng pwesto, isang beses lang sila nagbayad ng ticket fee at permit na epektibo hanggang November 2, 2025. Kaugnay nito, sanib-puwersa naman ang mga law enforcement agencies at pamahalang panungsod sa pagtitiyak ng seguridad sa mga sementeryo at ibang places of convergence, lalo't ilang malalaking mall ang matatagpuan sa lungsod. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.